Yan. Tagal-tagal na rin hindi nakakain ng ano, kabsa. Kaya ngayon, birthday ng kasama ko kaya magpapakain ng kabsa. Mga kapatid ko sa Acro. Ayan. Tagal natin ng ano, mas? Tanura. Kilala ba? Kaya, tanto lang mas. Oh. Walang picture yan. Video pa yan. Wala nila picture. Yung unang siniserve pagkakain ka ng kapsay, ano? Oh. Kain muna kayo ng damo-damo. Oh my God! Wow! Saka sibuyas. Kaya yung ano nila, oh, sausawan. Maging artista kami niya, Brad. Oo. Kamatis. Kamatis. Ayan na. Vlogger. Sukran. Oh. Dami oh. Maubos mo yan isang kainan. Parang mainasal eh. Oh. Murag gambay naman ako. Dalawang buwan din hindi nakakain ng Akin ang friend ganito. ko, okay? Sila kayo. Kapsa. Large ba yan? Oh, Lord. Di ba malang tingnan? Tama lang. Tama ba yan? Slim pa lang yung patangan dito. Oh. Ano na to? Oh, Fit, fit ba? Fit. Ano? Ba't ikaw lang ba't nagkakapogi, Brad? Ha? Ba't ikaw lang nagkakapogi? Ikaw lang yata ang pugi. Video yan ah, video. Hindi yung picture ah. Ayan, inaantay pa namin yung order namin. Hugas pala tayo ng kamay. Tapos na kami. Hugas mo lang ang kamay. Ha? Yan lang kayo mga... Sayang yung computer eh, Brad. Bibili ko sana yun. Alipat na ako. Paskat na lang tayo. Ay, paskat ko sa mga. Brad! Ano, munggo? Hindi. Ay, kamatis. Ibang kulay kasi. Basta? Basta? Kilit? Chili green. Basta? Kilit, kilit. Gary, send mo. Ah, sige, sige. Ayun guys, magpipicture daw muna kami. Kakain na kami oh. Kain na na. Pogi, mga karo. Sausawan. Kamatis. Gusto, Brad. Gusto yun. Oh, Buka kayo. Bawal. Bawas yun. dapat sinasabaw yan sa kanin. Ano ba? Kamatis. Ha? Ang babae daw. Kakabawal mo tayo. Pare, no. Tapos, para masarap, kain ka ng sibuyas. Till it's cool, just cool, into the mouth. Nice. Huwag mong babae, mahal. Oh, banggaan na tayo. Kusog ako ulit. Dapat sa'yo lang nakapokus. Dapat sa'yo lang nakapokus lagi. Ito yung mang inasal dito sa Saudi Arabia. Tama. Ano siya, nagbablog siya. Sinusulo-sulo lang. Siya lang artista. Hindi tayo sinasabi. Sikot to Brad.
Lamon dalawa oh. Putlatan. Putlatan eh. Ako, tumbang. Sige. Yan. Focus eh. Focus na yun. Ikaw na naman, kami wala ka. Ito naman. Naman, ako naman. Malapit ka kaya. Sigat ka sa vlog, Brad. Kaya kumain. Sa YouTube. Tapin mo sila. Yung kain. Hindi ka marunong mag-vlog. Doctor ka. Pagkain ng Saudi Arabia, damo. Ayun gawin ng ano? Dahon? Ayan tayo, ano ba to? Jer-jer? Ha? Jer-jer ba to, Vlad? Tawag nito? Jer-jer? Hindi ko alam. Sa amin hindi kinakain yan eh. Sa amin hindi kinakain yan. Kain lang sa, ano yan? Sa baka. Hindi naman sa pala. Maganda pala itong ano eh. Samgyupsal. Damo. Pagkain ng baka. Jer-jer ba yan? Tawag dyan? Jer-jer? Ah, jer-jer daw. Ano sa Bisaya? Jer-jer? Ha? Jer-jer sa Bisaya. Alam mo? Mo alam? Jer-jer ba? Ayan? Jer-jer Ano? sa Bisaya. Ano yan? Ano yan? Alam? Gago! Ang baday, jer-jer ang ikaw. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Puti nga, Cebu. Taga Cebu, taga Leyte. Ormoc. Ito, mo. Ikaw, di ba? Hindi, Lungos. Ha? Sa Longos, taga Longos. Ilongos. Ha? Ilongos. Longos. Lapit sa Subaybay. Napit. Oo daw. 1 hour lang. Ang oras lang. Ilang oras na mo? Ha? Ilang oras na kasar mo? Saan mo? Isang oras ang limahit. Ha? Isang oras ang limahit. Isang oras na din, Megan. Napay na oras mo sa baybay. Kabaybay ka ba? Kabaybay ka? Hindi, Lungos. Lungos ang lungsod namin. Ano yung lungsod nyo, Brad? Ha? Lungsod nyo na. Oo, Lungos. Ang barangay niyo? Bungaw. Bungaw. Pagbayuwa kayo mo epektuhan nito. Gusto eh. Kung ba mga lubi? Dami mga news na ano. Hirap yung lakas talaga yung bagyo. Grabe daw. Kami konkreto. Yung kusina, wasak.
naubos din. Kaso may tira-tira pa. Hindi kaya. Busog na ako. Dati yung kayo ng 5 minutes. Yan nga bread ko. Ay, busog na. Ano po? Na kumain, busog na. Hindi naubos yung mga dahon-dahon. Hindi mo konsulta. Hindi ako makapagsalita, Brad. Shoutout mo yung ano mo dyan. Kaibigan mo. Mimik ka naman. Busog na. Ah. Grabe. Hindi na tayo makakatayo nito. Ayan po, paano yan? Huwag kalimutang mag-subscribe at hit ang notification bell para lagi kang updated sa aking mga video. Salamat, bye bye.